So, what's up guys? Dito naman tayo. Mamamana kami guys. Didilensya tayo ng pangulam. Dito pa lang kami sa tabi, papunta pa lang kami sa aming spot. Kasama ko pala guys yung kapatid ko guys. Yan, kitang-kitang landmark ng Taytay guys, oh. Ang ganda, oh. Doon kami guys mamamana guys sa lutang na bahura. Ito guys yung mga setup namin guys. Ito guys. Yan ang pana ko guys. So ito may mga dalang flashlight. Ang tawag pala sa amin ito guys, Panulo o Pangingilaw. Sa lutang na bahura. Paligid yan, nasa dagat yan guys. Na isang bahura lang yan dyan. Yan tayo mamamana. Sa mga bago pa lang guys sa YouTube channel ko guys, please subscribe my YouTube channel para maabot natin ng 700 subscriber. At pakihit na rin ang notification bell para laging updated sa mga ilalabas namin video. Thank you guys. Guys, kaya lumulutang siya pag low tide. Pero pag high tide guys, lubog yan. Kaya dyan tayo ang area, ang spot natin. Subukan natin dyan. Medyo matagal na rin hindi ako nakapamana guys. Mga ilang taon na rin. Tingnan natin, baka hindi na makatama o kaduling na. A few moments later. So guys, nakakalungkot na pambungad sa amin sa bahura na to. Dahil dati hindi naman to ganito. Ngayon nakikita namin puro patay na yung mga corals guys. Yung guys, oh, nakakalungkot. Yung guys, oh, puro patay na ang corals. Oh, dati hindi naman to ganito guys. Oh, wala na, patay na. Ang lawak pati guys, oh. Gandun. Oh, wala na. Sira na. Kaya guys, sa mga nag-illegal fishing o naggagamit ng sodium, sana po tigilan na po natin yan. Sakit talaga guys, oh. Oh, wala na guys, oh. Durog na, kumbaga sa wala na, oh. Sira ng bahura. Kaya huwag na magtaka kung bakit konti ng isda dito. Kaya guys, mapapayo ko lang sa kapwa ko mismo mangingisda. Sana po tigilan na po natin yung illegal fishing. Talaga pong nakakasama. Hamakin nyo guys, ilang years yan bago tumubo. Tapos halos ilang oras lang natin sirain, di ba? Sana po makonsensya naman po kayo. Kasi hindi lang po wag mo natin isipin yung sarili nating sikmura. Dahil marami rin pong nagugutom sa atin. So yun guys, lilipat kami ng spot. Dahil kawawa na to. Itong bahura na to, dami na, patay na yung mga corals talaga. Yung iba naman may buhay pa rin, pero wala, kunti na lang. Kaya sino pa bang titirang isda dyan, wala na sila makukuha sustansya sa corals. Sana po stop illegal fishing na lang po talaga. Kaya dahil ngayon guys, panahon ng pandemya, ang lahat tayo nawala ng trabaho. Talagang babalik tayo sa biyaya ng kalikasan guys. Tingnan mo, bumabalik sa atin guys. Kung anong ginawa natin sa kanila, tayo rin mismong naapektuhan. So guys, another spot guys. Sana makahuli na tayo dito. Good luck sa amin.
guys, tumigil na kami pamana, ay uuwi na kami dahil pa-5 na rin. Marami tayong nahuli guys. Libre naman ulam natin. Survive naman ulam natin. Ito guys oh. Ang huli ko. Ayan guys, huli ko guys. Ayan, may lapo. Ayan natin. Ayan guys, oh, lapo ulit. Pero ito talaga guys, ang the best guys. Ang laki. Kanuping. Ang laking kanuping guys. Guys, may mga samaral tayo. Samaral to, lapo rin guys. Yan. Tapos may mga huli pala guys na pugita guys, yung kapatid ko guys. Ito guys oh. May mga isda rin siya, may hito. Ito guys, dami siyang pugita guys. Yan. Tamala, tawag sa amin yan guys, tamala. Dami oh. May hito ka ha. May hito rin guys. Yan, libre na. Bago pa lang sa YouTube channel na to ay subscribe naman at pakihit na rin notification bell para lagi ko yung updated. At God bless. Thank you. I hope you enjoy this video guys. Bye bye.